Magandang araw, ka-sensei. Narito na ako muli, ang inyong PH-sensei, handa na maghatid ng sari-saring impormasyon para sa ating araw-araw na kaalaman. Sa video nating ito, pag-uusapan natin ang mga kaganapan sa usapin tungkol sa mga business dealings ni Hunter Biden, anak ni dating Vice President Joe Biden. Napabalita ka makailan lang na magkakaroon ng testimonya si Devin Archer, best friend at dating kasosyo ni Hunter Biden sa negosyo. Ayon sa pahayag ni Miranda Devine, kolumnista ng New York Post at lumabas sa kanyang artikulo, inaasahan na ay lalahad ni Devin Archer sa Congress Oversight Committee ang mga detalye tungkol sa mga business deals ni Hunter na may kaugnayan kay Joe Biden. Ipinahayag ni Devine na ang testimonyang ito ay lubhang makakasira kay Joe Biden at sa kanyang pahayag na hindi niya alam ang mga negosasyon at pakikipag-ugnayan ni Hunter sa ibang bansa. Dagdag pa niya, sinabi ni Devin Archer na nasa speakerphone si Joe Biden sa mga kumbensasyon kasama ang mga negosyanteng kasosyo ni Hunter. Nilahad rin na kasama ni Biden si Hunter sa dalawang pagkakataon sa mga pagkain sa Cafe Milano sa Georgetown. Hindi maiiwasan na ito ay maging mahirap para kay Joe Biden na patuloy na hindi sagutin ang mga isyong ito. Napansin din na gumamit na lamang ang White House ng ibang mga salita, sinasabing hindi naman sila magkasosyo ni Hunter Biden pero ayon kay Devine, hindi ito ang totoong isyong dapat sagutin ni Biden. Sa panayam na ito, nilahad din ni Devine ang relasyon ni Devin Archer sa pamilya Biden at kung bakit kailangan bigyan ng pansin ang kaalaman niya sa mga negosasyon ng mga ito. Ayon sa kanyang mga pahayag, malaki ang tulong niyang naiambag sa mga negosyo ni Hunter at ang hindi magandang pangyayaring nagawa sa isa sa mga huling negosyo nilang dalawa ang nagdulot ng kaso at pagkakulong kay Archer. Nadamay ang pangalan ni Hunter dito, pero hindi ito nahatulan ng kaso. Gusto rin niyang ipabatid na nadama ni Devin Archer ang pag-abandona mula sa pamilyang Biden matapos siyang isama sa kanilang pamilya at pangakwa ng mga bagay na hindi naman naging totoo. Ito daw ang dahilan kung bakit wala nang dapat pang ikatakot ni Archer sa pagsasalita ng katotohanan. Dagdag pa sa mga isyong ito ay ang mga ulat tungkol sa malaking halaga ng pera na nagdaan sa mga account ng pamilya Biden. Ayon kay Nancy Mace, isang kongresista mula sa South Carolina, may halagang higit sa 50 milyong dolyar ang kinasangkutan ng pamilyang ito sa mga negosasyong ito. May mga ebidensya na rin ng mga transaksyong ito na hindi malinaw kung bakit at anong serbisyo ang ibinayad. Ipinakita rin ni Divine ang mga pahayag ng dalawang whistleblower mula sa IRS na nagsabing may 17 milyon dolyar na pumasok at lumabas mula sa mga bansa tulad ng China, Russia, Romania, at Kazakhstan. Sa halagang ito, natukoy nila na 8.3 milyon dolyar ang pumasok kay Hunter Biden. Maaaring may iba pang pera na hindi pa natukoy, pero hindi nagaanong mahalaga ang halaga, kundi ang kawalan ng imahe ngayon ng Pangulo dahil sa mga kwestyong ito. Samantala, hindi mapigilan ang dami ng mga kasinungalingan, maling pahayag, at pagtanggi ni Joe Biden sa mga isyong ito. Mula sa pagsasabing disinformation ng mga laptop, pagiging walang kaalaman sa mga negosasyon ng kanyang anak, at pagkakasabi na walang kinikita si Hunter sa China. Maraming patunay na pawang mali ang mga pahayag na ito. Sa dami ng usok, malaki ang posibilidad na may apoy. Ito ang patuloy na sinusubaybayan ni Miranda Devine. Sa kabuuan ng mga ebidensyang ito, mahalagang malaman ng mga Pilipino at ng mga tao sa mundo ang mga totoong pangyayari. Dahil dito, ating pag-aralan at suriin ang kredibilidad ng ating mga leader at ang mga isyo na nakapaligid sa kanila. Naway magbigay ang video na ito ng mas malalim na kaalaman at pagmumulat sa ating mga panunood, ka-sensei. Habang pinag-aaralan natin ang mga kaganapang ito, patuloy nating suriin ang katotohanan at hikayatin ang mga leader na maging tapat at matapat sa kanilang mga gawain. Ugnayan tayo muli sa susunod nating pagkikita, mga ka -sensei. Maraming salamat po at hanggang sa muli.